in this fashion show. Yummy! And I thank you. Tatawagan ko si Beshi. Hello Beshi, anong ginagawa mo dyan? Ako, nandito lang sa bahay. Walang ginagawa. Beshi, may tatanong ako sa'yo ba? Anong gagawin ko kay Justin? Oo ba, si Justin yung katabi ko sa row 4. Ano kasi, balak ko siyang isumbong sa principal o kaya ipatulso. Kahapon kasi, nag-exam kami sa math. Siya perfect, ako hindi. Kasi, nangopya sa akin, siya perfect, ako hindi. Eto pa, Beshi. Halos taga-exam, humihingi siya ng papel sa akin. Actually, hindi lang siya ang humihingi ng papel sa akin. Yung mga kaklase kong ayaw magdala ng papel. At ito pa si Justin, palaging nanghihiram sa akin ng ballpen, porket marami akong ballpen. At ito pa si Justin, tinutoksan niya akong baboy, nakakagigil talaga. Hindi naman ko baboy, bake lang po to, no? Tingnan mo ang katawan ko, ka-perfect ba? Beshi, nandyan ka pa ba? Nick, nakalimutan ko. Wala pala akong load.